wala pala ako dito. Yan. Yan, nanggugulo na si Nightbot. Stay home. Sino yan? Tumalon na naman. Asan tayo? Asan tao? Planet. Yan, dito na. Yan. Planet Tips. Thumbs up na. Shoutout sa lahat. Sabi ni Alma Vlogs. Budots King. Ito. Suga. Ano suga? Yan, mga emoticons. Jimar Gapito. Stay home. Yan, si Romeo. Tapos si Pambat. Saan yan? Jimar, stay home. Celestina, yun oh. Ang bansang panot. Stay home. Stay home, pambansang panot. Yan. Jerry, salamat sa pang-tapsak. Sabi ni ni Nightbot, Love Heart 20. Naputulan ba ng ilaw, DJ Murphy? Hindi naputulan ng tao. Asan ng tao, sabi ni. Hindi ko na broadcast. Yan si Kuya Dudong. Magandang gabi, Kuya Dudong. Oy, andyan na pala ako. Surprise me. What's up everything? Kamusta ang lahat? Pabiling yelo. May buntag. May buntag. May buntag ba oh? Bay Romeo. May buntag yan, may buntag. Pabiling yelo, sabi ni Almaden Vlog. Lani Juan, thumbs up na. Twinny Alma Vlog. Pasok muna galamay ko bro. Saglit ha. Sige Kuya Dudong. Habang nagbabasa ako. Sige. Love Heart Twinny. Hi Nightbot. Nandito na ka pala. Lani 3. Ano ko ito. So, pawaiti-waiti lang. Almer Jans, ligo lang ako, host. Para, ano ito? Celestina Manila. Ayun, tumalon na naman. Celestina Manila, stay home lang. Ellen Manoso, here na host. J. Margavito, good vibes. Good vibes lang. Ang bansang panot, stay home. J. Motovlog, stay home lang. Ellen Manoso, Manoso tuloy. Manoso, kawaiti-waiti lang. J. Motovlog. Hindi ko maintindihan yung emoticons. Dito na nga lang. Pangilang ilis muna to bro? Pampito, kuya. Ito, ayan. Congratulations sa'yo. Sige lang, masasaan ba mapupunta ka rin sa soon to be next in line? Oh, wow. Pampito, Catherine kuya. Monticalvo, shoutout sa'yo, Day. Akit ka na dito. Oy, Richcan. Magkarakan tayo. Pagkatahan na. Dito. Ganito, thumbs up na. Kami na DS, naka-stay Wala yung ano home. ko. Sa kanan, naka-stay home. Di ba, ano? Tapos na ako dito. No. Jeremy na, hello, Nightbot. Huwag niyo pala, inaantok na ako. Huwag mo awayin si Nightbot, ano, bro, Jerry. Tapos na lang sabi ni Lani 3. Yan, tapos lang. Then, Love Heart Twin ni, hi, Nightbot. Dito na, tapos na ako dito. Dito, tapos na ako dito. Celestina Manila, naka-stay home. So, yun na host. Sa pa na, naka-stay home. Tapos na ako dito.
para hindi ka na ma-hide. Love Heart Twinnie, nakaka-stay home. Sino ka na-hide? Yan. Video lang. Ayun mo yun. Ilan na ba ta? 26 pa lang ang tao ngayon. Wala pa yung iba. Oh, galit sa'yo si Nightbot. Inaaway mo kasi. Kaya ano. Kaya ka kaya ka hide ka niyan. Naaway mo kasi. Bawal mang okray dito. Let's go. Inaaway mo si Nightbot. Dapat lambingin mo yan. Ugayin mo lang ang kanyang pakiramdam. Shout out. Sabi ko, okay din. Napunta ka na ano, Kuya Romeo. Ba't ka nagtago? Huwag ka magtago dyan. Pagalitan ka ni admin. No, ragra ka na. 6 million. Shoutout sa inyo. Tinan mo, bro. Oo, dinig, Kuya. Nakatana. Ano ba ang ano natin? Bidirahan ko na birahan. Naka-busy lang ako kay Panot kanina. May bisita ka doon. Ito si Yana Diaz. Sakit na, Yana Diaz. Yan na tao na Umina, akit ka na. Ayan, magsimula na ating rakrakan for tonight. Please welcome Ito to na, Kuya. our host, live streaming, DJ Murphy. Yun. Request Hanap nga na tayo po. natin. This promise, Kuya. Dong. This I I promise promise daw, Kuya. you. Dong. Yan na naman tayo eh. Hirapan na naman tayo sa karisyon promise yan you. eh. Sige. Pagbibigyan natin yan. This I promise you. Sa Tagalog. Mega shoutout, Ninang Giselle. Magandang Pangako gabi. sa'yo. Shout out sa this I promise you. Ang Tagalog, pangako sa'yo. Mga babae. Mga pa, Kuya Dong. Yan, this I promise you. Katayin natin to. Requested by Catherine Montecavo, aka Rich Can Channel. Sige, siguro, pahinga ka na rin. Maghapon ka na rin. Wala pang tulog. When the visions are you, with tears in your eyes, and all that surround you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll be your hope. Leaving your babe and it's gone. The one you should love is standing here all alone. And I will take you higher and hold you right where you belong. Till the day my life is through, this I promise you. This I promise you. Di ba parang Love you forever. That's and I promise you never give it all. I give you my word, I
break through my heart. This is the battle we won. Whoever is now begun. It's loving me. I know this feeling won't go away. Everything my life is through. Yes, I promise you. Yes, I promise you. When I hear you go, that's all you need at all. Everything my life is through. This is all you. It's loving me. I know this feeling won't go away. Every word I say is true. This is all you. This is all. Yeah, next. Thank you, thank you. Ikaw naman, ano, Kuya Romeo? Yo, what's up? Romeo. Yan Yeah. na, Kuya Romeo. Next. I hope I like it. Shout out next. Kumain sa financial niya. Shout out po sa 30 million in the house. Amina, akit ka na, Amina. Amina. Ikaw muna, gumagawa pa ako ng schedule ng tao. Mamaya, pagkatapos, gumawa lang ng schedule. Tao. Sino next thing LS? Welcome day, Ariskan. Next, request nyo. Yan nyo na kaagad para malista na. Ay, Hey. Ikaw na. Kay John Ray. Shout out sa dyan, Maghanap ko na. Sorry. Ha? Kung mamimili lang ang kanta. Mamimili ka pa. Sige, banat. At ako'y babanat ng minsan-minsan. Huwag lang malaglag. Naalala pa rin kita kahit ngayon mayroong nagmamahal na ng iba.
isip itong damdamin nagbabalik at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling madarama ang yakap mo at titikman muli ang halik mo. Naririnig sinusumpang ako ang mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit minsan lang. Minsan tinititigan larawan mo, unti-unting umapatak ang luha ko. Nagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw na sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal mo siya. Sige lang muna, sige lang po, Joykit. Ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, kahit minsan lang. Yan, maraming salamat po. Next. Bro, saglit lang. Baba lang ako. Huwag mo lang i-hide ko lang saglit. May kukunin lang ako sa baba. Sige, ito. Delivery. Ingat. Balik ako agad. Yahoo! Idol ko talaga si DJ May. Biakit ka na rito. Cherry Pie. Backstage ako. Nasa backstage ka ba? Wala ka naman dito. Lima lang na tao rito. Kanta ka na. Nakapasok ka na eh. Yan kakanta na ng
Hello, Na, hi Kuya Daisy. Sino ba to? okay. Kuya Romeo, Kuya at saka si Kuya Panot. Hello po sa inyo. At sa lahat na nasa baba dyan, ayan, hello and mega, mega, mega tuna sa inyong lahat dyan. Yung nagpipitback kay Kuya Panot. Kuya Panot, yung nagpipitback mo dyan, inahan mo muna. Maya po, DJ. May 1 hour pa. Tapos kita po. Sige, Cherry. Hindi sa akin yun. Kanina yan. Kanina yung nagpipitback. Ano yan, sa'yo yan, Tiricha, TRC. Yung nagpipitback. Kanta na, Kuya John Ray. Maghahanap muna ako. Sige. RC, ikaw na. Yung Hello. Hello. Para sa Team Lamyus, solid. Mula na makilala ka, dahil kong ito sa'yo'y bang-iba. Paligid ko ay anong ganda, ang tunay na pagpinta. Nangangarap ako kasama ka, ika't maghanap, mayakap ka. Wala tuloy. Kay sarap tingin na mahal mo ako, na mahal kita, sana'y lagi na magkasama, iyong dating init ng aking hali, pagmamahal na kay tamis, ba ang tunay na pag-ibig? Ang hirap man. Makilala ka, damdamin kong ito sa'yo'y pang-iba. Paligid kong ito ay anong ganda, bang tunay na pagtinta. Nangangarap ako sama ka, at maghanap, mayakap ka. Sa panaginip ay anong ganda, ang tunay na pagtinta. Kay sarap tingin na mahal mo ako, minamahal kita, sana'y lagi nang magkasama, iyong daming init ng aking hati, pagmamahal na kay tamis, ito ba ang tunay na pag-ibig? Kumita ng pera?
ang aking hangin. Mamahal ka, ito ba ang tunay na pag-ibig? At thank you so much. Thank you. Thank you. Galing ni Kuya John Ray. At TRC, ikaw na. Asan na ba yun si ano? Hindi ko nakita si ano. Si record. Kuya, niyo muna, kuya. Ayaw, nagkakalap pa ako ng kakantahin ko. Shoutout sa'yo and J Recording. Nandiyan ka pa. Pasensya na, hindi kita agad napansin. Kuya Romeo, Shoutout. ikaw muna. Busy pa si Kuya Romeo. Ikaw na, ano, TRC. Busy pa si Kuya Romeo eh. Ikaw muna kayo, DJ Mervy. Maghahanap akong kakantahin. Ang iniwan mo, kapag naisip ko'y nalulungkot ako. Tatanong kung bakit iniwan mo, bakit tayo'y nagkalayo. Tatanong kung bakit iniwan mo, bakit tayo'y nagkalayo. Aking napaisip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa akin. Bakit tayo'y nagkalayo? Aking naisip, yan talaga ang pag-ibig. Huwag ka nang limutin mga pangako sa akin. Ang kamay may naalala mo, aking nakaraan. Tatanong bakit iniwan mo, bakit tayo'y pagtago. Thank you so much. Yan, DJ Murphy. Kirahin mo na.
TRC, ikaw na. TRC, nakadalawa na si Panot. Sige. Balik work muna. Ingat ka, ano. At si Salma, ingat sa work. الجديد بالعود. For me, nothing just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful, sweet. I never knew you were the someone waiting for me. Sweet we just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up. Sign, darling, just teach me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, sure hope divine. Dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you love me, I whispered underneath my breath, but you heard it. Don't you look perfect tonight? Ayan, para sa inyo na nandiyan sa baba. Well, for the woman stronger than anyone, she shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, carry children overall. Here's the going up, I fighting against all odds. I know we'll be alright. Slide, darling, just hold my hand. Be my girl and be your man. I see my future in your eyes. Baby, dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in the train, looking so beautiful, don't disturb me, darling, you look perfect tonight. Dancing in the dark, with you my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have been in blessed, now I know I have been alone. At first, she was perfect tonight. I don't deserve this, you know, perfect tonight. Ayan, thank you so much.
Sino na? Kuya Romeo, ikaw na. Next. Ito request. Sino ba yan si ano? Nakikita. Sino nakakakita ko ano? Ay, yung recording. MJ recording eh. Hindi kita makita sa nandito ka naman sa malamig. Pasensya na po ano ha, MJ recording studio. Para cover lang po yung ano, yung jacket. Hey Romeo, yung radyo. Lamig-lamig dito. Sinong nakakakita kay MJ recording? MJ recording. Galing ni RC. Asay. Hey. Protisoy, kita mo ba si ano? Si MJ Recording Studio? Magkasunod kayo. Tapos, nasa gitna nyo ni Cherry. Nandito siya. Sa gitna na to. Wala. Di ko makita. Sa StreamYard, kitang-kita siya. Ano kaya yun? Ako yung John Ray. Kanta ka na ako yung John Ray. Kay John Ray. Sige. Sino nakakakita? Nalanta, puro intro lang. Wala ba nakakakita ka kanya? Hello. Kay linis ang Hindi mo ano, release. pag-ikot ang mundo. Wala ka na sa puso. Talaga ang mabuhay pa. Dalhin mo na rin pati ang puso ko. Di natin lipat ko muna, may buo. Mano tayo? Dali lang ha. Ay, bakit hindi kita makita ano, MJ Recording Studio? Ano kita mega shoutout na lang sa iyo. Salamat sa pagdalaw. Hindi kita makita dito sa YT pero sa StreamYard kitang-kita kita. Galingan mo Panot. May recording studio na nakikinig. Maganda yung studio niyan, ano? Kuya John Ray, ayusin mo. Hindi tayo pwede doon. Yung pang-record ka nga, maganda boses. Atin, ano lang to eh. Makabahala to eh. Ayan, Pansam lang to. lahat na nasa baba. Kuya Boy Tisoy. Jimmer Gavito, Ay, Aureli Seth, Tisoy. Terry Gonzalez. Ayan, shoutout sa inyo mga palang. Hide na siya. Hindi ko hinahide. Hinahanap ko nga sa kanina. Wala siya sa ano. Wala si Nightbot. Ang galing niya Natapunan. natin.
Hindi, asa na si Nightbot? Nandyan lang siya. Lakihan hide mo siya. Di ko nga alam paano, wala tinignan ko na sa lahat siya eh. Patayin ko Paano muna nyo si ginawa Nightbot si kaya. Nightbot? Paano nyo ginawa? Nightbot. Di ko alam paano tingnan ko muna Kailangan kay na Night. siguro. Nandun siya. Tinaymount yata ni Nightbot eh. Alas 3 na dito sa Philippines. Alas Ang galing na lang. 3:27. Kuya Panot, Ah, hindi ka pa Night. natutulog? papasok na kasi ako mamaya-maya kaya ayaw ko na matulog. Iglip na lang siguro ako Ah, dun sa sipag ko naman. Buti nakakayos ka ng trabaho na kahit wala kang tulog. Okay lang naman kasi pag ang trabaho ko naman dun sa office, pag umaga naglilinis na lang naman ako dun. Mas marami yung oras kong mas maraming kuyakoy Ah, sa trabaho. Kaya Pagkatapos ko ako talaga. maglinis, kuyakoy na. Yan, 2 oras lang naman. Ano, kakanta Sige, na ako? tirahin mo na. Stuck on you, got this feeling deep my soul that I just can't love. Is it on my way? Not afraid. I don't wait for now. I can stand with you till the end. Is it on my way? Mother's love to say. Stuck on you. Been up for too long, I guess it's time for me to come home. Missing on my way. So what to say? Not a woman like you could belong to a man like you. Kissing on my way. I'd love to say. Oh, leaving all the minutes and tomorrow. And I know just where I'm going. Some of my throats are thrown all the way. This time, little down, I'm coming up, don't stay. Cause stuck on you. That feeling that beat my soul that I just can't lose. Isn't on my way. Not afraid. I know it for now. I guess I'll be with you to the end. Isn't on my way. Mighty glad to stay. Okay, karaos din kahit paos. ayun oh, ang galing mo talaga Kuya Romeo kumanta. Jersey, ka muna. Hanapin ko lang si para matanggal sa pagka-height.
Si MJ. Yeah, nangyari. Welcome back. I'm back. Balak ko back. Makatal, kababalik mo ko Idudong, ikaw muna. Ayan, hi sa'yo, Kuya Dong. Maing gabiin ni mo diha. Ay, may gabi po day. Kamusta man day? Kamusta trabaho day? Kapoy. Kapoy, Kuya. Yan lang. Kapoy man. Importante na yung trabaho. Grabe ka yung kaon, trabaho pa. Yan. Ako na ba? Hanapin ko lang ano. Hindi. Ay, pala yung type ko. Kasalanan ko. Panahon sinayo ko. Basta natin alas mo. Ngunit di ko nakita. Saglit. May ano, mag-feedback. Ayan, na-scan pala. Sorry sir. Panahon sinayo ko. Basta natin alas mo. Ngunit di ko nakita ang iyong pag-uusap. Di kaya lang alaala. Buhay ng pag-asa. Ngunit sabihin mo sa akin kung ano, kung ano ay kulang ko. Pag-ibig ko ay hindi mo pagbigyan. Sana'y malaman mo,
let's go. Lahat na sinira ko, kulang na pambayad ang buhay ko. Isip ko iyo, sumuko sa tukso at kamulitan. Naging isang hama, isinubo mo ang iyong ganahan. Ngunit paano ba mababawi pa ang nagawa kong napagkakas ka na pag-ibig ko? Mababawi ang pag-ibig ko. Sana'y malaman ang pinag-nais ko. Yes, shout out sa'yo ni Nong, Kids TV Channel. Pag-ibig ko mo upang mapapiyang pag-ibig ko upang mapapiyang pag-ibig ko. Sana'y malaman mo pinag-nais ko. You know, galing ni Kuya Dom. And thank you. Thanks. Ako nga. Practice. Practice tayo, practice. 42 million in the house. Welcome sa LS ng ating kapatid, si Daisy Darb. Itinisan ka, puso'y paano na. Sabayan mo nga ako. Kawalan pa. Chorus ka lang. Bakit inakuha sa pa? Taas pala dito. Ang sakit aking isipin na ako'y naghihintay sa'yo. Puso mo taas ang puso man ako kahit ay ginsan. Yeah, wala tuloy.
Lagi makikisipin na ako'y naghihintay sa'yo. Alam mo na ang mahal ang puso ko. Taas pala. Kailangan tingin mo naman ako kahit kaibigan lang. Hirap pala. Lagi mong iisipin na ako'y naghihintay sa'yo. Diba ang salap? May kagana na kailangan tingin mo naman kahit kaibigan lang. Taas pala. Thank you. Yan. Hirap pala kumanta ng mataas. Thank you. Sino sunod? Boss Romeo? Wala na si DJ Murphy. Nalaglag. Pwede lang ha. Ready, Jimmerby? Once I did love, broke the season down. It took a drop when I hit the ground. That you went away and I went one. And the day on the start, if your heart was mine, if we had a chance so far, then you know why I feel apart. You feel the pain when the memories start. If we had a chance somehow, I never wish I look hard on you. It's not your fault, I just played a fool. One day may come when you'll be in my shoes. Then your heart will break, you feel it's like I do. If we had a chance to hold, then you know what I feel apart. You feel the pain when the memories start. If we had a chance to hold,
When the time's on its evils, it's on of evil to find a new realm of. And then you'll remember my loved one until too late for a second time. If we had an exchange of heart, then you know why I feel apart. You feel the pain when the memories come. If we had an exchange of heart, if we had an exchange of heart. You know, thank you. You know, galing ni Kuya Romeo. Akyat ka na dito. Asa na ba Amiga. yung baby mo, Kuya Romeo? Ano? Asa na yung baby mo? Sinong bibi? Wala naman akong Ano daw yung Wala baby naman mo, akong Kuya baby. Romeo? Sana all, my baby. Hello, bebe. Kamusta ikaw, bebe? searching for bibi. Searching for bibi. Sunod na sunod. Ikaw na, Rizkan. Si DJ Merby pa. Tapos na ka ako. Ikaw pa lang. Naghahanap pa ako. Ikaw na Hindi na. muna. Sino na ba? Ako na ba? Oo, ikaw muna. Naghanap pa si host. Nagtatanong, bakit mahirap sumabay sa ako? Iyong mundo, nagtataka, simple lang naman sana ang buhay. Ikaw, matino, sabihin sa akin lahat ng hinihingi mo. Iingatan ko, ibalik sa akin ang problema mo. Kakayanin ko. Pikit mata, kung iyan ay ang buwan at araw, para sapatos kong suot. Tanong, simple lang naman sana ang buhay.
ka sa tamis, sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka hanggang langit, sasamahan ka sa tamis, sasamahan ka sa pait, sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka hanggang langit, sasamahan ka. Pero pasto niya, Lahat ng hinihingi mo, iingatan ko. Ibalik sa akin ang problema ko, kakayanin ko. Ayan, thank you so much. Next time. 1 minute and 12 1 hour and 12 minutes. 38 seconds. Ano, Cherry? Ayan, shout out na nasa baba dyan. Unsay giinom nimo diha Kuya Dong, beer na. Ay, shout out. Yes, tagay. Chat Support of parigat. Pilipinas in the house. Okay, Jandra, ikaw na. Kuya Romeo. Tulog na si Kuya Romeo. Ano nga Kuya ako? DJ, Ako na. kumanta ka din. Oo nga, ito na nga. Ikaw pala kumantay, akong tinawag mo. Bakit ang bilis Sunod ka ng sa profesyon akin. mo? Sunod ka sa akin. Ang hilig mo sa dilim, no? Ang hilig mo sa dilim? Akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan at para bang kahirap na paniwalaan. Ikaw pala ang hinihintay ko, pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hahadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ikaw pala ang hinihintay ko, pangarap. Ngayong kapiling ka
at tayo'y isa. Hindi ko hahayaan na sa atin ay may hahadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ikaw muna, Kuya, Kuya Romeo, ikaw na, Kuya Romeo. Hello, good morning. Ako po yung nakatulog. So, ako na naman ang mag-recover dahil si Panot matutulog. Sige, Michelle, ikaw muna. Hi, Sis Michelle. Kumusta? Kakagising. Kakagising ko lang. Medyo pikit-pikit pa yung mata. Sabi ko, alas 3, hindi ko pa, alas 4 na, di pa pala tulog to. Ako nakatulog ako kanina sa live niya. Talagang antok na ako. Sabi niya pa-jacket pero pikit na yung mata ko. Hindi na kayang mag-jacket. Recoveran niyo muna kasi ang mata ko, medyo hapdi pa. Ilang oras lang tulog mo, te? Ewan ko kanina sa live niya, sabi niya mag-jacket ako. Habang nag-jacket ako, hindi na kayang magpindot ng kamay ko talaga sa live niya. Ewan ko anong oras yon. Natulog na talaga ako, hindi na kaya. Tapos, sabi niya mag-jacket dito. Paano daw mag-jacket, sabi niya. Kaya pala ang Jacket tagal din ni Miguel jacket kanina. Oo, ako talagang nakatulog na ako. Talagang hirap na ibuka yung mata ko. Ayan, banatan mo na, te. Ayan, sige. May download na siguro dito. Meron siya dito kanta. Ayan na. Sumusunod sa gusto mo, kitang naaalala kahit di mo pinapansin. Honey, my love, so sweet. Kahit ako hindi mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo, pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa akin. Hindi mo lang alam ang aking
nadarama, kapiling ka. Ani, malang susi. Ang ano ko, ang boses ko medyo ipit. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Mahal kita at yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Kung hindi mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo. Bakit alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama. Piling ka, honey, my love, so sweet. Kahit sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Mahal kita, yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Sino ka pa, basta't mahal kita. Lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Mahal kita. Wala na. Sige, kayo na muna kasi medyo hindi pa makabahat yung boses. Grabe, iba talaga pag bagong gising. Ay, naku. Hindi na gumagalaw, hindi na kayo gumagalaw. Ayun. Kanta lang Ate Michelle, nagja-jacket pa ako. Sige. Kawawa naman si Panot, alas 4 O, sino na? Ano na? Alas 6. Ganda na, sundanan niyo na. Ikaw, Kuya Dudong, recover ka. Kaya sundan na natin para hindi matulog yung gabi. Oo, para rin. Oo. Sundan na. Gusto May niyo feedback yata. Sige na Kuya Dong. When I'm gone, when you take good care of everything, when you keep me in your wedding, when I'm gone, when I'm Wait, bot, nasan ka gone, na? when you Ginago keep ko muna all sila the Shane. good, you'll be spending the moment Ano with your friends, when I'm Naka-hide. gone. Hindi ko lang makita dyan. Ano ba yung... And you Sa kami. Hindi ko mo ko papatype nga sa isang lahi. Ni-hide ni Nightbot. Nagsalita pa si ano eh. Sige, sige. Sige lang. Sige lang, kanta. Nagsasalita ka pa eh. Sige na. Sige, tuloy, Kuya Romeo. Uy, klaro ka. Sige, ikaw na lang muna. Pero Dong, Shoutout sa way klaro niya. ikaw Okay na, muna. okay na. Kanta. Napotol tuloy. I-interrupt mo kasi. Huwag mo i-interrupt. Nasa kalagitnaan ng climax eh. Narinig akong ano eh. May nagsalita eh. Kaya tumigil ako. Akala ko may special ano siya, announcement. Oo nga yun. Ganito pala yung ano, sa mga nasa taas. Pag merong kumakanta,
Huwag muna kayo magsalita kasi lalo na sa mga naka-headset at naka-speaker. Meron siyang frequency or yung feedback na nadidetect. So, nagkakaroon ng parang discrepancy sa music. So, hayaan mo muna matapos yung kanta bago kayo magsalita. Or yung mga nasa taas, pwede mag-mute habang may nagkakanta para hindi ma-disturb. Yun lang. Sige, Romeo. Yan Nako, muna. tumalon tuloy siya, Pero no? pin pa naman kumanta, tapos biglang nagsasalita si si Kuya Dijuer. Shout out kay Clara nila. Tumalon tuloy siya. Tumalon. Ulitin na lang, ulitin. Ulitin mo na Again, Kuya. again. Natawa ako doon. Sige, Bro Romeo. Tapusin mo. When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring? When I'm gone, when I'm gone, will you take up all the photographs? Will you spend a moment in the past? When I'm gone, will you miss me? And the night where you arm yourself to hold me tight on you, and your dreams, and your heart, and your love. Sometimes I wanna run to you like love is new, when love is new. Just for a moment, be close to you. Pretending I'm still holding you, and even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase our fantasies, love will bring you back to me. When I'm gone, I'll be thinking about you constantly. Cause you're locked inside my memory from now on. And I know that you said you needed time apart, but the love is falling at my heart, falling slow. Will you miss me in the night where you arm reach out to hold me tight by you, and your dreams and your heart and your love? Sometimes I wanna run to you like love is new, when love is new. Just for a moment, be close to you, pretending I'm still holding you. And even really far away, the dreams will stay. And someday, after we both taste of fantasies, love will bring you back to me. Sometimes I wanna run to you like love is new, and love is new. Just for a moment, be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase our fantasies,
Love will bring you back to me. Run to you like love is new. Just for a moment, the close in. Pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, your dreams will stay. And someday, thank you. Ayun. Yun, Okay. galing ni Romeo. Si Madam na naman. Si Madam na naman. Okay, sino nang next? Kuya Dong, ikaw na. Yan, ako na. Sige. Sundan na natin para maging gising ang ating gabi. Yan. This song is dedicated to all Filipino out there. Para sa atin to, kahit anong mga pasubok sa ating buhay, laban lang. Okay? Pinoy tayo.
Down. Next. Ayan na. Galing mo talaga kumanta, Kuya Dong. Thank you, thank you. O, sino na? Michelle. Ikaw na yata, Michelle. Sige. Nang hold. Di kita malilimutan, ikaw ang tangi kong kailangan. Pag-ibig ko'y pagkakasahan, sadyang ikaw lamang. Lagi kang nasa isipan, aking panaginipan. Ang alaala mo'y walang hanggan. Araw man ay lumilipas, ang tunay na hindi kukupas. Pagtuyo ko'y lalaging tunay, malinis at wagas. Dahil habang mayroong bukas, sa puso ko'y ikaw ang lunas. Damdamin ko'y sadyang walang wakas. Ikaw ang tunay at huling pag-ibig, sa piling mo'y walang ligalig. Ika'y nag-iisa sa buhay, dahil ikaw lang ang tulog ko't huling pag-ibig. Ang yakap mo ang aking langit, kailan pa may di kita ipagpapalit. Kakaiba itong mga select ni nakarili dito ni Panot. Di kita malilimutan, ikaw ang tangi kong kailangan. Pag-ibig ko'y pag-aasahan, sadyang ikaw lamang. Lagi kang nasa isipan, laging ko pa panaginipan. Ang alaala mo'y walang hanggan. Ikaw ang una ko't huling pag-ibig, sa piling mo'y walang ligalig. Ika'y nag-iisa sa aking buhay, dahil ikaw lang ang una ko't huling pag-ibig. Ang yakap mo ang aking langit, kailan pa may di ika'y pagpapalit. Dahil ikaw lang ang una ko't huling pag-ibig, sa piling mo'y walang ligalig. Ika'y nag-iisa sa aking buhay, dahil ikaw lang ang una ko't huling pag-ibig. Ang yakap mo ang aking langit, kailan pa may di kita'y pagpapalit. Kailan pa man di kita'y pagpapalit. Ano pa kayo? Ayan, kayo na po. Galing. Ay, sino nang sunod? Kuya DJ Merby. Oo nga. Kayo muna. May inaayos ko pa yung ano ni Bro Nepo, yung isang lahi. And Kuya Dudong. Ako na ba? Ako na nga. Here, sabi ka muna. Wala.
waiting for you. Just like this bird, I can't lie from you. I can't lie. Crossing you, can't hide it, hide it. Come on. Sino na sunod? Ayan, shout out sa lahat ng nasa baba. Love Heart Winnie, Ellen Manon, and Mertu TV channel. Ayan, shout out sa inyo. Ayan po, dad. Sino sunod? Kuya Dong, ikaw na Kuya Dong. Si Michelle Bata. Ikaw. Ikaw, sunod ako. Ikaw muna ako. Parang may ano, sa akin ba galing? May and the song is dedicated to Michelle. Ano? Hello? Ay, sige. Pati mute mo na sagot sa'yo. Para may ano? Hello? Ayan.
Sarap. Ayan. Ayan. Dudong. Hello, huwag tingog ni Kuya Dudong. Umanat si Kuya Dudong ah. Parang araw niya ngayon. Ako, ngayon mo lang ako nakita. Ngayon mo lang ako nakita. Ano yun, Kuya Dudong? Umanat eh. Ngayon lang ako kasi hindi ako gaano sa madaling araw dahil yun yung tulog ko na talaga. Yeah. Ngayon ko lang napansin na parang iba si Kuya Dudong. Bago. Ito yung oras namin ng concert. Middle East time. Ha?
yung oras ng rakrakan namin, Middle East time. Pagka You know. madaling araw. Minsan lang ako pagka ano. Di pala to yung laging nakaano kasi minsan matagal natutulog yan eh. Kahit hindi yan nagko-comment, nakaano yan. Tapos sabi ko nga, 3:00 na, ba't hindi ka pa rin natutulog? Sabi niya, nakasupport ako. Ano ba yan? Kailangan kompleto yung tulog mo kasi 3:00. Alis ka na dito. Wala ka ng tulog. Mahirap yun kasi lalabas ka sa ano. Siyempre, may mga panahon ngayon, hirap pa yung may mga sakit-sakit. Kulang sa tulog. Pero kung di ko makayanan, siguro dahil sa may gamot ako na iniinom, di makayanan talaga magdamag. Ayan, mag-next na ako. Ang kinabuhitan, nining kalibutan, adunay kasakit o kalipay, dunay kapakyasan o katampusan, abaling tanan, pagsuway lamang, kapait di ay ning kapalaran, anunay maghilang, gining dughan, way katumbungan, sa mga kasakit, buhat ay saksi, nining tanan. Ay naamot na sa kasakit, lagi pati karon, nining dughan, intaon umungan na, kining hinabuhi. Pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghilak, kining dughan, way kasumbungan, sa mga kasakit, luha daw saksi, nining tanan. Hay na mo ang utlanan sa kasakit, lagi bati karon, nining dughan, pintaw unungan na, kining unos, ning kinabuhi. Pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghilak, kining dughan, way kasumbungan, sa mga kasakit, luha daw saksi, nining tanan. Ayan, kayo na. Kasi medyo di ko kabisado tong paano to mga sinisilikit, sinutuloy ko lang. DJ Merby, baba na ako ha. May formation kami. Sige, Kuya Romeo. Salamat. Ingat. Kakanta lang ako ng isa. May ano ka? Kanta ka muna bago ka bumaba. Sige. Ayan, mute. Maya. Hindi papasok yun kasi ang oras matulog yun. Natulog yun. Natulog yun. Walang ibang walang ibang papasok.
Mamaya, balikan mo na lang. Okay. In the process of tears, it's what hard today is. I'll never be gone. Either one of them. And deep inside, as my love is alive, yeah, and God knows that I can let you go. Well, I'm in love, it will be love. Give you my heart forever and ever. No one's can never hold you more until I do. No man can ever love you, girl, it's true. No man can ever hold you more than I do. Come to me from heaven, there it's true. If I ever lost your love, if I ever lost your heart, oh baby, I'm dying for you. Baby, now I'm alone. I try to be strong. But baby, I cry. 7 turns without fun. I can't hold on to the feeling that's gone. Oh, there's nothing to lose. Cause I'm playing the fool. When I'm in love, it will be forever. Give you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No one can ever love you, baby, it's true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, there it's true. If I ever lost your love, if I ever lost your heart, baby, I'm dying for you. If I ever lost your smile, if I ever lost your breath, everybody needs someone to love and say, no one's can ever hold you more than I do. No man can ever love you, girl, it's true. No one can ever hold you more than I do. Come to me from heaven, yes, it's true. Okay, thank you. Hi sa inyong lahat. Celestina Manila. Hi, Lady Magandang gabi. Mervin, Sis Aki, Sis Michelle, ang agang nagising. Siyempre, sino kasunod ko? Hey, Oo nga, na-recover ko si Panot kapag gising ko. Hala, si Panot ba't gising pa? Sabi ko, matulog ka na, ako na lang muna dyan. sorry. Asan na si Miyor, Celestina? maayong gabi. Iya, Miyor, seryoso ka kayo. Kanta ka na, Celestina. Ayaw mo kumanta, sumayaw ka Kanta lang. ka agad. Oh, Diyan ka pala, Day. Mayroong gabi ni Madaday. Mayroong kape, Day. Are, wala na ka pa. Ubos ng ayuda. saan pa kasunod ka, Sherry? Diba? Hours na, Sherry. Good morning, Syria.
Titan, kaigat pa ng haluka, oy. Ayan. Di pa isip pa mas kabuto. Jerry. Ayan, Jerry. Kanta ka na, DJ Marvin. So next, yun Kanta na. pa ba ako? DJ Mervy, ikaw na, host. Okay. Yun, no? Isa na malaglag. What? May harang pa. Dali lang. At sige, ikaw lang pala inaantay ni DJ. Ayan, para kumanta siya. Huwag lang alam malaglag. Nalaglag. Pag nalaglag ka, saluhin kita. You know? Hindi nga. Nais kong mabuhay sa haba ng panahon. Kung ito'y lilipas na ika'y kapiling ko, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Tangi kong panalangin kailan may di magmamaliw ang apoy sa puso ko habang may buhay hanggat ang dugo ko ay dumadaloy sa'yo lamang iaalay ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. At kung tayo'y magwawalay, ako'y mabibigo, di na naisin pa. Ito'y ang buhay ko habang may buhay. Hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay ang aking buhay, sa'yo'y ibibigay. Angel Tandon. Hanggat ang dugo ko ay ang pangarap ko sa'yo. Habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iahalay ang aking buhay,
ang ating buhay sa'yo'y ibibigay. Maraming salamat po. Next na si Celestina Manila. Ako? Oh, ikaw. Sige. Kasi nagtatawag na sa GC. Pang last ata ako na kanta. Sige nga. Last ikaw, pang-last. Hello. Ayan, shout out sa lahat. Namigas. Na aking pagmamahalan. Alam ko, lahat ay walang hangganan. Subalit, ang pinong biglang nagbago. Lumipad sa ating pangako. Kahit din ako ay nilisan mo, puso ko ay hindi magbabago. Pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay, magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito ba ang buhay ng aking panang? Sa pag-ibig, ako'y sawing-wala. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Ang lalawan at pagtaksilan. Kahit din ako ay nilisan mo, puso ko ay hindi magbabago. Pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay, magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito ba ang buwin ng aking panang? Sa pag-ibig, ako'y sawing-wala. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Pag-ibig at pagtaksilan. Kahit hindi ako ay nilisan mo, puso ko ay hindi magbabago. Pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay, magbalik ka, ako'y maghihintay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ala, ginawin na pala ako. Hindi na, ikaw sunod. Tinawag na ako ni Kuanin. Bye sa inyong lahat. Salamat. Sige na. Nakahabol pa. Sige na. Teka lang, Kuanin. Mag-set up lang. Open ka na. Ano, tapos na ba?
Ayan, next nyo kasi nagbabasa ako Wala sa pa ano. nila pag eh. Nagbabasa ako sa ano, sa Messenger. Ngayon ko lang to na ano, na medyo seryoso dito. Okay, kantahan muna natin ng isang ano, bago magtapos. Pinaganda pa yata ng ano. Tara, sa Team Lamyon, pwede do. Congratulations bro. Bansang Panos. Kay Kuya Romeo. Nagturo ko niya kapila. Lipat na po. Salamat, Kuya Dudong. Okay, lipat na tayo. Ayan. Salamat. Ganda ng boses ni Kuya Dong ah. Bye-bye. Kuya, bye-bye. Himala talaga. Okay, salamat. Bye na si Barbie. Bye. Bye, Lipat na tayo. Bye na sa inyo. And good Share na yan. morning sa lahat. Bye-bye. Oo, lipat na tayo. Congrats pala sa LS mo. Salamat. Kuya,